welcome back to my channel. So for today guys, pupunta tayo ngayon sa Landers, one of the biggest supermarket here in the Philippines. So ngayon daw po kasi may piso sale. So titignan natin guys kung ano mabibili natin. Kasama ko po ngayon ang aking magandang pamangkin, si Justin. Hello po. So let's go guys. Tara, lakad po tayo pupuntang Landers. So, located po siya dito sa Pulong Maragul, Angeles City, Pampanga. So, kapag lumalabas po ng bahay, minimake sure ko po na naka-face mask pa rin po for protection. At laging may dalang alcohol po. So, ayan po ang the shop. So, ito pong place na to ay sa Infinity. So, later guys, pupuntahan po natin yan. Mga food stall po yan. After natin sa Landers. So, ayan guys, ang dami pong sasakyan. Haba-haba na po ang pila. Shout out po to all my friends around the world. Ang ganda po ng weather ngayon guys, mainit. So, ayan po. Yung iba po nasa labas na nakapark. So, sobrang dami po ng tao. Hangin. So, eto pong entrance guys. Ang dami pong sasakyan na nakapark. Ang dami. So guys, bago po makapasok sa loob, ayan po may pila. Priority and regularly. So, sobrang dami po kasi ng tao ngayon guys, Sunday.
Ito po. Ayan. So, papunta po tayo ngayon sa Infinity. Kakain po tayo. Tingnan natin kung anong masarap na mabibili. Tara guys. Pedestrian. Pwede? Teori tayo yan. Oo. Pwede ba? Pedestrian. Oo. Pwede? Pwede yan na mababawal. Tara. So, ayan po. Fresh na fresh pa rin po. So, eto po ang Infinity guys. Ayan. Malawak po yan. Hanggang doon. Tawid po tayo dito. Wala masyado na makain. Yung mga galing lang. So, yan po. Sunset. Oo. Salanders kumain. So, eto po ang mga food stall, guys. Yung mga restaurant din po. Wow, ang dami.
So guys, nakauwi na po kami. At ngayon, titignan po natin ang mga napamili ko sa Landers. Ito po. Ayan. So, bumili po kami ng US Marble Creme Cakes. So, 359.75 po siya. Pero, buy one, take one po. So, ito po. Ito po yung kapares na. Ayan. So, US Choco Bond Cake. So, ayan. Selecta sterilized milk. Ayan. So, Pure Foods Luncheon Meat. Sulit Saver Pack. Dough and Co. Premium Bake. So, Artisan Ciabatta. So, 79.75 po siya. Naka-sale. So, ito po lahat ng mga napamili namin, guys. So, worth 846 pesos. Mati na discount. Dahil member po ako ng Landers.